Magmahal ka ng Angela user. Kasi kahit anong pwesto, ikaw ay papatulad ko. Ayaw ko ng Angela user. Gusto ko Humor? Leomord. Ayaw ko ng Angela user. Gusto ko Humor user. Kasi ako ang pumapatong. Hiya. Mahal ka ng COD player. Yung magaling mag-machine gun para ratratin ka ng pagmamahal. Ayaw ko ng COD player. Gusto ko Bomberman. Kasi araw-gabi kitang bubombahin. Bubomba! Magmahal ka ng adik. Sa sabungan na adik, sa buhay ka pa kaya? Ayoko ng adik kasi ako yung adik na adik sa'yo. Adik sa'yo, awit sa akin. Adik, magsara tuog mo! Magmahal ka ng pulis para gabi-gabi lagi kayong pawis. Ayaw ko ng pulis. Gusto ko Coast Guard. May coast ka pa. May guard ka pa sa puso mo. I'm not gonna bow down to the idols of this. Magmahal ka ng abogado. Kaya kang ipaglaban hanggang dulo, mapausgado man o maparelasyon nyo. Ano, abogado? Isa! Cut! Abogado? Ayaw mo ng asundalo? Ayaw mo ng sundalo. Sundalo? Abogado? Isa akong sundalo. Babantayan ka hanggang sa pagtulog mo. Tulog na, mahal ko. Magmahal ka ng bikers. May kita mo siyang pawis na pawis pero wag ka, ang sarap niya pa rin. Bikers! Ayaw mo ba ng mountain climber? Kasi sanay itong umakyat sa dalawang bundok. Mama told us my right, hey tell, hey take her time, hey show you how, hey to do the. Mahal ka ng pulis. Basta pulis, matulis. Dahil lagi ko pulis! Di mo ka ganyan. Natug ka! Tug balik! Kaanon! Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play. Kus ka di, kuha na ba? Magmahal ka ng bikers. Gubat nga pinapasok nila. Gubat mo pa kaya? Hoy! Di lagi ko ng bikers! Sabot ka! Yatag ka pila na siglik balik ka lang! Yatag na ako! Uy, pagmata na mo! Mata kang tauran nga! Di ka love niya! Mama told us my right, hey tell, hey take her time, hey show you how. Tuga? Tuga? Okay niya! Magmahal ka ng COD player. Bukod sa magaling na humawak ng barel, kaya ka pang tira-tirahin. Ayaw ko na laging COD player! Gusto ko! Balon no? Balon! Pabuto! Balon yan tayo!